So ayan nga guys, papunta na ako ng trabaho sa Ubay, Bohol. Around 110 kilometers ang biyahe ko. So samahan niyo ako guys. Isang malayuan na biyahe ito guys, kasi yung residence ko ay dito pa sa Loon, Bohol. Tapos yung pupuntahan ko ay sa Ubay, Bohol, na may layong more or less 110 kilometers. Sa ganitong pagkakataon ay nagmamadali talaga ako, lalo na pag papunta ako ng trabaho, kasi malayo-layo pa yung biyahe. Ngunit sinisigurado ko rin na nasa kontroladong speed ko pa yung takbo ng motor, kasi mahirap na. Parati pa naman akong sumisimplang, lalo na pag nagmamadali, kasi may bigla ang tumatawid na aso at minsan yung mga reckless driver din. Kaya mas mabuti na medyo may kunting dahan-dahan or moderation pa rin. Okay lang siguro na mabilis magpatakbo basta kontrolado mo yung motor mo. At ang advice ko pa din is, kung hindi naman kayo nagmamadali, is mag-chill ride lang kayo. Kasi mas mabuti talaga yung dahan-dahan para iwas disgrasya. Hindi naman tayo nagkakarera para abutin natin yung top speed. Sa kasalukuyan ay binabaybay ko yung National Highway ng Loon, Bohol. Ako ay papuntang Ubay, Bohol, at talagang malayo pa yung biyahe. 110 kilometers more or less pa guys. Kaya talagang nalalayuan ako, pero dahil sa matagal-tagal na rin ako, or over 1 year na akong pabalik-balik papuntang Ubay, Bohol, at dito sa residence ko, gamit tong motor ko, syempre is parang nakasanayan ko na rin, pero malayo-layo rin talaga. Nung hindi pa pumutok yung pandemic ay talagang nagko-commute lang ako, kasi wala pa naman akong motor noon, at medyo wala rin akong interes sa pagmamotor, kasi malayo kasi yung location ng work ko, at mahirap na kasi marami pa namang diskusya sa daan. At approaching na tayo guys sa Moalong Bridge dito sa Loon, Bohol. Ito yung makasaysayan na bridge, kasi dito sa lugar na to malapit, o dyan no, sa ibabaw, naganap yung ambush noon laban sa mga Pilipino at Hapon. At syempre na nalo yung mga Pinoy, at nawakasan rin ang pang-alipin ng mga Hapon sa ating mga Pinoy, kasi sama-sama at nagkaisa ang ating mga gerilla na ipaglaban ang ating bansa. Okay? Noong January 2020, first week yata yun, nakapag-decide ako na bumili ng motor, yung automatic lang, kasi wala akong interes sa pagmamaneho, kasi matakotin din ako. Bumili ako ng motorcycle, at tiyempo naman na ilang buwan or weeks ang lumipas, pumutok yung pandemic. Kaya masaya ako at nagagamit ko na yung motor papuntang trabaho, kasi mahirap naman kasi parating mag-commute at sagsagan pa ng pandemic, di ba? Nagko-commute lang talaga ako noon papuntang trabaho, kasi wala pa akong motor noon. Okay naman yung pagko-commute, masaya naman kasi kapag buyat ka is nakakatulog ka habang bumabiyahe. Wala kang aalahanin, kasi magatay ka lang na abot na yung destination mo o sa bus stop. Yung pagko-commute is
Minsan nga lang, yung wala kang magawa, naboboard pa. So, patulog-tulog na lang. Ang pagko-commute kasi hindi mo kontrolado yung oras mo. Naghihintay ka parati kung kailan darating yung bus para sakyan mo. At ilang stopover pa naman yun. Siguro tatlong stopover yung madadaanan ko kasi hindi naman dire-diretso yung takbo ng bus or ng van, kasi mag-stopover sila para pumick up na naman ng mga pasahero. At sa pagko-commute din ay medyo mahal yung fare or yung pamasahe kasi nga malayuan ang biyahe. At nagsa-stop pa, mag-transfer na naman ng ibang masakyan kapag walang pasahero. Kumbaga ipapasa ang yung mga pasahero sa iba na namang van. Kaya medyo hassle talaga kapag nagko-commute kasi hindi mo kontrolado yung oras mo. Unless kung talagang masyadong early ka. Early ka sa yung pagising. Medyo mas may gandang chance na kasi yung pag madaling araw ay may bus na papunta dun, series bus, yung Southern Star papunta sa Ubay, Bohol directly, kaya hindi na paputol-putol yung biyahe, diretso na. Matulog ka lang dun sa bus, madaling araw kasi, at makakaabot ka na ng early morning, mga more or less 7 a.m. Yun dun ang parati kong ginagawa noon kasi gumigising ako ng maaga noon para makaabot at makasaka ng bus. Kaya lang minsan or parati na punuan yung bus at na tumatayo na lang doon sa gilid ng pintuan kasi punong-puno talaga kasi maraming pasahero kasi papuntang Ubay, may port kasi sila doon papuntang Leyte doon sa Ubay, kaya marami talagang pasahero. May papunta ring Tubigon. Karamihan din sa mga pasahero is papuntang Tubigon, kaya punuan talaga yung bus. Grabe yung experience ko noon. Madaling araw, antok na antok ka pa kasi nga hindi ka naman maagang natulog, tapos ang madadatan mo puno pa yung bus at tumatayo ka pa doon sa loob ng bus, minsan nga sa harap na ng pintuan kasi nga punong-puno at kailangan kasing papasokin mo na yung mga ladies, yung mga nanay, yung mga kababaihan kasi priority naman sila. Kaya nga medyo may pagka-hassle talaga kapag nagko-commute tayo. Personal experience ko yun kasi commuter talaga ako dati. Pero ngayon nung nagka-motor na ako is laking tuwa ako kasi medyo nakokontrol ko na yung oras ko kung anong oras ako bibiyahe, at kung meron din ako mga personal na lakad is malalakad ko na kasi hindi na ako nag-aantay ng masasakyan o ng bus, ng tricycle kasi may motor na ako magagamit. Kaya laki palang gamit o tulong ng motorcycle sa isang tao kasi sa pang-araw-araw na gawain, lalo na kapag parati kang umaalat sa bahay o mayroon kang trabaho, magagamit mo talaga yung motor mo kasi dire-diretso ka na, hindi ka na mag-aantay ng sasakyan, di ba? Sa kasalukuyan is nandito pa rin ako bumabaybay sa National Highway ng Loon, Bohol, at medyo malaking lungsod din kasi yung Loon. Meron tong 67 barangays, kaya medyo malaki talaga ito or mahaba itong lungsod na to. So ang Loon, ito yung lungsod bago marating mo yung lungsod ng Kalapi, Bohol.
So, yan na lang muna guys, at magsa-stop na ako sa pagsasalita kasi nakakapagod din yung dry na yung lalamunan mo. Okay, ituturo ko na lang sa iyo pag narating na natin yung iba na namang lungsod kasi medyo malayo-layo pa nga at more or less 9 or 10 na lungsod pa yung dadaanan ko para makarating sa Ubay, Bohol kung saan ako nagtatrabaho. So enjoy lang tayo sa ating biyahe guys, chill lang. Manunood tayo habang bumabaybay ako sa National Highway ng lungsod ng Kalapi nito. Lungsod ng Kalapi na tayo guys. Chill lang tayo, nood lang sa paligid sa mga views dito sa probinsya ng Bohol. Ang lungsod ng Kalapi dito sa Bohol ay popular dahil sa tinatawag na tabo o yung market day, kasi marami kasing nagbebenta dun sa kanila ang public market, at kaya marami kang pagpipilian ng mga pagkain o yung mga tinitinda nila. Marami talaga, lalo na yung mga buwad, ang sasarap. Doon kasi sa Kalapi, Bohol, marami talagang mga vendors na dumadayo doon para magtinda, at napakamura lang ng kanilang mga tinda. Yung mga spices, pangsahog sa ating mga niluluto, yung mga bawang sibuyas, yun, at kung ano-ano pa, marami naman doon. Maraming nabibili doon sa merkado nila sa Kalapi, Bohol. At sige, baybayin na lang natin ang National Highway ng lungsod ng Kalapi dito pa rin sa probinsya ng Bohol. Ang lungsod ng Kalapi ay matatagpuan sa 1st District ng Bohol. Ang Bohol kasi ay mayroong 3 distrito. At ang lungsod ng Kalapi ay it was founded on 1802. Base yan sa Wikipedia. At meron itong populasyon na 33,079 base sa 2020 census. Ito ay mayroong 33 barangays. At ito ay isang third class municipality. Maliban sa kanilang public market na popular tuwing tabo or market day dahil sa mga mura at napakaraming tinda, ang lungsod ng Kalapi ay popular din sa kanilang church na ang St. Vincent Ferrer Parish. Guys, nandito na tayo sa kabisera o sentro ng Kalapi, Bohol.
Inuvertical na natin yung blue car guys kasi clear naman yung daan at walang mga tao. Medyo mabagal kasi yung takbo niya. Dito sa lungsod ng Calapit ay matatagpuan din ang BISU or Bohol Island State University, isang government school na itinayo para sa education ng ating mga kabataan, lalo na sa mga naghihirap.
So nandito na tayo guys sa lungsod ng Tubigon, probinsya pa rin ng Bohol.
nandito na tayo sa Tubigon proper guys, sa lungsod ng Tubigon dito sa Bohol. Napakaraming establishments dito sa Tubigon guys. Meron din silang seaport, maraming tao rin dito. Talagang progresibo na yung lugar. Isa din itong first class municipality.
tingnan natin yung sentro o kabisera ng Clarin, Bohol. Guys, hindi naman talaga ako mahilig mag-overtake, pero kung yung sa unahan natin ay sobrang bagal, wala tayong magagawa kundi mag-overtake na lang kasi malayo pa yung pupuntahan natin at masyado na tayong nadidelay pag sunod lang tayo sa kanila. Pero syempre kapag mag-overtake ako, sisiguraduhin ko munang clear yung daan at walang mga sagabal.
Ayan, kapag may dadaang aso, dapat alerto tayo at bumusina na kagad upang makakuha natin ang atensyon ng aso at mapigilan yung kanyang pagtawid sa kalsada. O di kaya ay magdahan-dahan na lang tayo. Solid yellow lane yan guys, kaya di dapat tayo nag-o-overtake. Pero kapag sobrang bagal na yung nasa unahan mo, wala na akong magagawa kundi mag-overtake na lang. Sinisigurado ko naman na clear yung dadaanan ko para iwas disgrasya. At nandito na nga tayo sa sentro, kabisera ng lungsod ng Inabanga dito sa Bohol.
At narating na natin yung kabisera ng Binavista, Bohol.
at mag-i-intermission muna tayo guys. Iihi muna tayo kasi ihing-ihi ko na. Napakalamig kasi ng panahon. Kasi umulan kanina guys at mabuti na lang at ngayong binabaybay ko na yung kalsada is tumila na yung ulan, wala ng ulan. At salamat naman at medyo hindi ko nagamit yung raincoat ko. Pagpasensya nyo na guys kasi ang tagal kong natapos dito sa pag-ihi kasi you know what, ihing-ihi na talaga ako at hindi ko na kayang pigilan kasi nga malayuan itong biyahe na to at siyempong kaninang umaga maulan kasi kaya ganun, naihi talaga. So pagpasensyahan nyo na talaga guys, no? At ayan, success na tapos din at itutuloy na natin yung rides natin guys para naman makaabot tayo ng mas maaga sa destination natin na pupuntahan. Doon pa ako pupunta pa ako sa Ubay, Bohol. Malayo-layo pa guys, kaya samahan niyo pa rin ako ha. Sa kasalukuyan ay binabaybay ko pa din ang kalsada ng lungsod ng Buena-Vista dito sa Bohol. At ngayon ay binabaybay na natin yung National Highway ng Getafe, Bohol. Getafe yun ang lungsod na kasunod ng Buena-Vista.
At narating na natin ang sentro ng lungsod ng Hitafe dito sa Bohol.
At ayan na nga guys, after 2.5 hours dumating na ako sa pinagtrabahoan ko. After 2.5 hours dumating na rin ako at last sa pinagtrabahoan ko.